Para makamahan ng ahon, may taas energy nila sa tamang energy nila. At ang isang palasi sa mga hanggang sa saka ng populasyon ng LNC. Good morning! Kasama po pa rin natin ang Visible Farmers Irrigators Association at ang Barangay Sabangan Water and Fisher Folk Palawan Association. Para sinisin pa itong pila na ito. Ayan, we have Palawan Farmers Association. Good morning! PFA Kalman, good morning! Ayan. Nandito na rin mga farmers, irrigators, and Castillo. Ano yung mga ko? We also have us, Barangay San Antonio, Balintusa Farmers and Fisher Folk Association. Good morning! Ito ay pinupulong po sila ng lahat po ng mga 6,000 po na katao kaya talaga po nila. So hindi na rin po ang United Ilocanja Civic Action Group. Magandang po. Isa pa na! Sabay. 1, 2, 3, go! Ano yung ata? Kasama mo na lang sa mga Ilocano! Ano yung sinisata? Batan! Okay, dami nila. Asa na ang mga ibang kasama sa palata? So yun, hindi na ang magkasama mo ng NPC, magandang mga po, and welcome sa aming Civic Military Parade. And nandito na rin po ang Lugar Producers Cooperative. Good morning po. And of course, Petro, Alliance, Hotels, Transients, and Restaurants Operators Association. We also have the Finance Para Federation. Para natin! Naglahat sila yun. Wala sila sa sakyan. Ginawa ko, welcome to Civic Military Parade. Ayan, sino kaya ang mananalo ngayong taon para sa ating street dance competition. Lahat po ay handa para sa ating street dance competition. At siyempre, makakalaman natin kung sino nga ba ang mananalo, deserving na mananalo sa ating street dance competition. And of course, dito na po ang ating mga kasama ng Alanias Market Vendors Multipurpose Cooperative City of Alanias. Magandang umaga po. At siyempre ang Sakteco, Santa Cruz City Development Cooperative. Magandang umaga po. And welcome sa Civic Military Parade. At siyempre nito na ang Alliance Marine Transport Association. Magandang umaga po. Ayan, taas natin ang energy. Go on, let's go! Okay, nakakasa ka rin ang energy. Kumusta? At siyempre nandito rin ko ang AFP, PNP, PJMP, PNP, PCG, Retirees Association of District 1. Maganda ba yung mga gano'n? Palapanan po natin sila. Hello. And of course, kasama na po natin ang Alliance Association of Lima. Ayan, nakasakay sila. Ayan, sir, padali na yung mga tao at nalalas na magpunan ang ating street dance competition mamaya. Ayun, sir, kasama na yung mga participants po para po sa ating Run NPS Surgeries. Ang ating quick habang sa nagtaga, ayan, ito po siya na abay. Good morning! Good morning, ayan. Ibagay na talaga ang Civic Military Parade. Sir, napakadami natin mga participants ngayong panahon. Kaya sobrang haba na ating parade. Of course, dahil yan sa ating Alliance Routers. Hindi na sa Secretary ng Barangay Santa Maria Rural Improvement Club. Ayan, magandang umaga po. And of course, hindi na rin ang Alliance Cooperative. Magandang umaga po.
Napakahaba ng ating parade. Siyempre, dahil yan sa napakalakihan natin at mga participants. Siyempre, sama-sama tayo ngayon para sa District Parade. Lahat po ng government agencies, non-government agencies, non-government organizations, mula sa alam ng civil, sama-sama para sa ating civil military parade. Kaya naman, ganyan kahaba ang ating parade ngayong umaga. And of course, we'd like to thank our Chief Mayor, Arthur and Celeste. At ngayon po, hindi ka naman Colegio San Jose de Alinas. Ayan ang sirkoy, nasa Bernana! At ang tinatawag mga religious groups, pinapunan po na natin muna ang police service. Yan, mga mga ito, may welcome sa ating civil military parade. And of course, this is community and ating institutions, nandito po sa mga bago, sumahan. Maraming salamat po and good morning! Ayan, yung circle talaga, all-in-one. Yan, ang salang pala lahat. Event organizer, taga-ayos, MCOs, lahat ako overall. Yan, ang important yung kumakain, mawawala na. Circle, nasa ka na. Siyempre, excited na lahat para sa ating street dance competition. Sabihin mo, sino ang nanatawa ngayong taon? Meron po kayo mga contestants na dito ngayon? Sino mga nagkaroon para sa kanilang contestant? Ayun, nandun sila. Hello po? Yan. And of course, next time na lahat, dahil kayo pinagkakaroon po kayo ng balik ako na namin, sa tayo, kaya sa naman, yung Moto Convention Center. Okay? Don't question. Don't. Kasi gagamo mo yan. At syempre, nasa ito tayo para mga activities na yung talent portion para sa ating Western Pangasinan Miss Gay. Ang ating organizer po. With mga government sa ating PEP. Invite po lahat po natin yung event. Libre. Lahat po na siya. Lahat na siya. Dito po natin ay libre po para sa ating LGBT. Para sa ating LGBT. Dahil si Ray, ang maganda na ng gay boxing na mga lahat. Sigurado. Gay boxing na rin tayo. Volleyball and basketball. Next year, mas At syempre, ito sa March 20. Ayan ang survey, circle! Nasa ka na! Pamadaling na po ang ating mga flow mula sa ating mga barangay. San Vicente nag-rent ng costume. Pero of course, kinakilala natin kayo na makilala para sa ating mga kabataan, piling kabataan, at sa mga puso kabataan yan para sa ating youth night sa lumawar sa March 24. And yan po ang silence ng poli at Facebook Famous 20 ngayon taon na si Dora Cariaga. At siyempre si Joseph Marco ang mas kilala sa tao na Diego ng Wildflower. Ayan! Libre po yan mga para sa mga dalaginis kaya ano pang hindi rin punta na sa March 24. At ngayon po, nandito ang Pastor A para sa ating Lord Parade. Naghahanap
Ayan, representants, number 4 natin ang Cluster A. Ang Cluster ng Cluster A para pagkakaroon ng lahat ang mga punto ay hindi ng paraan sa Barangay 9. Hindi ang nanalo sa yung ay hindi pa this morning. Bakit kasi hindi naman nag-declare na namin yan? For the Marine exam. Sumusunod po sa ating Cluster A Food Man-Reports for Commodore Association. Kaya magandang umaga po, and welcome to Civic Military Parade. And of course, nandito na rin ang mga kasama natin from Motorboat and College Association. Magandang umaga po, and welcome. Ayan. Nandito na po ang Cluster 2 na aming Glow Parade. Ayan. Kasama po sa Cluster 2 ay Barangay Hall, Sabahan, Bukal, Pandante, at Victoria. Ayan. Ito po kanilang Glow. Ang gusto ko naman natin Cluster 2 ay parang sa Island. Island-inspired Glow. Na may mga klase babaw. And of course, hindi na kaya nisi all the Paulino and Family Association na nabigay ng mga candy. Yan, ito rin po. Nalaman na sa pangalanas. Maraming salamat po. And of course, hindi mapapawalan ang barangay Cluster C. Ang mga kasama sa Cluster C ay barangay Lado, Banayan, Paul-Taul, ang Iskola ng mga sa Manila, sa Nagorno, Bulacan, Maawi, and Barangay San Juan. Ayan. Sila na po ang loob ng Parao. And of course, sa ating Cluster 2, ang mga barangay officials, and mula sa barangay. At ito rin po ang ating mga kasalan from San Jose Farmers Association. Ayan, mga kapalangay ko. Magandang po. And sa Civic Military. At syempre na nila ang barangay Cluster B. Ang mga kasama po sa Cluster B ay Barangay San Vicente, Barangay Kabatuan, Amanchego, Tangkalan, Alos, Mahatiyo, Limansangan, Igual, Bulay, and Balanapol. And of course, dito ang ating mga barangay officials and mga citizens sa Cluster 3. Nandito rin po ang Cluster 3 Alalinas Vegetable Growers Association or ABGA. At siyempre ang Barangay Citizens Association ang Sitio Diman Barangay Angkara. Ang pinawag po sa ating Civic Military Parade. And dito na Alos Farmers Diman Carabao Association. Salamat and welcome. And of course, dito rin ang ating GP2 from RAM Headquarters, Alalinas City Chapter. Alalinas City Pangasinan. Good morning po, magandang umaga po. And welcome. Nandito na ang Barangay Cluster E Order. Floor, ayan. Ang Cluster E po ay magandang pundasyon para magsarisay palamis ang Barangay Puro. And of course, nalating sila para under
4 ng umaga. Kaya inaanak sila sa sabay sa kalagay. Panayan po, ayan, doon po. Dahil kapag kumalit na yung general, at sa yung general, hindi mananalaman na. George Bell, TMS, Honda, motorcycle. Yan po ang kanilang first prize. And of course, nandito na ang kalagay po, kalagay na rin lahat. Wala pa ako si Johnny B! Nasa namin po ang 1,000 meters for Johnny B! Bayan na! Go! Ayan! Hello! Kailangan na mga po. Ayan na! Ito, siraga, nagtuwa mga bata. Kaya hindi mga and si Johnny B. And finally, sa balita po, ang motor dito. Traffic Management Officer, Sir Roy Peter Lala. Okay, good morning! Ayan. Ayan na rin, wala na po susunod. Alam mga pag-isipan para sa ating series, Pilipani Parade, and Barangay Road Parade. And ano mga para susunod? Siyempre, ang aming inaabangan sa squad na Street Dance Competition 2018! At ito po na hanggang! Ayan, sino wala naman kayo pa ulit. Sino? Ayan, mahal naman pala natin mamaya, okay? Okay, Sir Roy. Ayan, good morning! Okay, so, magsaya na lang muna natin bago po tayo magsimula sa ating mga pagpapakalaman ngayong umaga. At siyempre, pinapakalahan po natin lahat na PSP Watch po sa inyong mga gamit. Kailangan po natin na maraming tao po ngayon. Baka makawala po. Baka manadala po yung mga gamit ninyo. Pakahalaman tao po ang inyong mga gamit. And of course, we're going to acknowledge our sponsors for the event. Maraming salamat po sa Alliance of Global Alliance. Good morning at salamat po. Miss Kina and Padora. Chucky Alaminos. Ang kasama Regional State Alliance City. Headed by Miss Chiki Humilde. Of course, Chucky Alaminos. Neto Park Alliance City. Proper Play Pizza and Monte Rio Hotel Alaminos. Ayan. So, ayan po ang ating mga sponsors po kayo naman. Siyempre, maraming salamat po sa lahat po ng sumali po sa ating Civic Military Parade. Ayan. Casey. Uulitin ko namin, nais po namin paalam sa lahat na tayo po ay napag-ingat sa kung ano po nangyayari. Ingat po natin ang ating mga kagamitan, ang ating bag, kung maaari po ay po natin sa ating yakal para maiwasan po ang madutukan o wala kung ano mang importanteng gamit. At kung meron pa na yung mahalagang gamit, talaga na ngayon, mas maganda po kung itago po natin or secure. At para naman sa mga kamag-anak natin, kaibigan, nakapunta ko lang dito, sabihin nila sila na huwag alam magdala ng gamit para hindi po natin maranasan ang hindi ka natin sa pwede mangyari. Kaya na madutukan tayo or kung ano man, wala, mahulugan ng gamit. Okay po? Okay, of course, bago po natin tawagan dito sa ating quadrangle ang ating po University of Luzon, W. Luzon, at siyempre nagbibigat sa college po ang ating mga nasa presidential period. Of course, so pagdaan na natin po City Mayor, na gusto po na natin yung Mayor ng ating semester. Good morning, sir, ang po natin. City Vice Mayor, at ang talent si Lord, sir. Yes, sir, sir, hindi po na namin ang beauties ng Alaminos City, ang ating Miss Environment 2018, ang Shane, and of course, ang ating Miss Tourism 2018, Jana Carrillo Velarde. And ang ating 2018 Miss 100 Alice, sa mga ko si Miss Rochelle Cancino. Magandang umaga po. Of course, andito po ang ating mga city councilors. Una kayo naman dito sa ating kanan. Councilor, ABC President, Councilor, Rowan Barata, pakamo natin.
Of course, kasama natin si Sir Rafi De Leon. Good morning! Engineer Coronado, good morning, sir! Attorney Cirilo Banato, good morning, sir! Ma'am Carmen Vizancito, good morning, ma'am! Ma'am Marcio Orange, Julina Versada, good morning! Ma'am Rufina Jacob, good morning, ma'am! And of course, Ma'am Amal Bakal, good morning! Kasama rin po natin ang mga board of judges po para po sa ating itong serial competition at siyempre ang Daniel family at pinungunahan po ni Sir Danny Season. Good morning po sa nila, sir. Ayan. Okay, so ang ating po mga department heads and pilitan ngayon, of course, maraming salamat po sa inyo lahat po kami. Mga department heads po na dito. Thank you so much po. At ang chairman pa natin, ang ating po executive chairman po ng Halifax para po festival, ang napakaganda, Ma'am Michelle Sigundera, good morning, ma'am. Ayan. Okay. And ladies and gentlemen, nais po namin pasalamatan ang aming list of sponsors para sa aming Halifax para donate the street dance competition. Siyempre, po ang Alliance of Global Alliance, Miss Pia and Pabora, Sophie Alaminos, ako po, Representation Alaminos, Miss Jinky Humite, Johnny Alaminos, Network Alaminos, Perfect Pizza and Monterio Hotel Alaminos. At syempre, inintay pa rin po natin ngayon sa mga nananahan pa po ang mga events dito po sa Lungsod ninyo. Parte po rin po ng amin po mga Halifax and Special Mga of course, I would like to invite you to on March 21, yung ating dancer showdown na maganda po sa Plaza Iglesia Fernanda, March 21 dancer showdown po natin. And of course, mamaya na rin, ako po natin nalimutan ang Grand Ball and Balipalan Night sa Ball Polo Season Convention Center. Bukas po, March 20, iniintay po namin ang lahat po ng mga senior citizens po para po sa kanilang Senior Citizens Night on March 20 sa Ball Polo Season Convention Center. And sa March 21, of course, andun pa rin po ang Barangay Night. Alam na mamumulahan po na natin po mga ABC President at mga Barangay Councils po yan sa Ball Polo Season Convention Center po on March 21. March 22, ay ang Transport Vendor Association and Cooperative Night that donates sa Ball Polo Season Convention Center. March 23, magaganap po sa araw ang LGBT Day. Yung LGBT po, meron po tayong basketball and volleyball sa araw. At syempre, nakikinig po natin na gay boxing sa March 23 yan. Abangan po natin yan. At sa March 23 po ng gabi, ay magaganap po ang gay pageant po sa Ball Polo Season Convention Center. Sa March 23, meron din po tayo ng papilo na nagagaling po sa Lions Club of Honor Alliance. Ayan, may video po tayo sa March 23. At syempre, ang inaangapan po natin ng Youth Night, March 24, Youth Night po sa Local Park. Of course, ito po yan ay Sir Art Violence the next day, and magbalatay para sa ating Youth Night March 24. At sa araw po, magdala na po ang round-roundan, ang ating 5th Mayor Office na set-up sa Plaza Marcelo at sa po ang ating kick-off or kick-off tayo po sa ating round-roundan. March 25, we have the Rapid Chess Tournament, magdala po sa ating City Conference Room, and March 24, kasama hanggang March 25, yung badminton tournament po natin sa Alameda City Sports Complex. And on March 28, Holy Wednesday po ito, ay wala na po naman pong senior anniversary na magkakaroon pa tayo ng Thanksgiving Mass sa Pilgrimage Island. Yes, more and more activities para sa aming Halifax para festival. And of course, nais ko namin i-inform ang lahat na nandito ngayon kung sino man po yung mga kaibigan at mga kapamilya na nasa inyong mga tahanan na nais pa rin matutuhayan ang aming street dance competition.
television, maaari po nilang mapanood sa live stream po sa Facebook account ng ating City Mayor Arthur F. Celeste. Okay? Nais ko po klaro, Facebook account po, hindi po Facebook page. Okay? So, kung gusto na manood, meron tayong live streaming, of course, from the City Information Office and Management Information Section ng City Government of Alanos. Sino po ang mag-live stream yan para sa mga dahil na hindi makakapunta ngayong umaga. Okay, so, let's look at the natin po mga exhibition po. Alam naman na Okay, so, may ask everyone to please stand up to start our program for today. Ano po lahat ay tumayo. And talagang po naman ang ating pong city officer para po sa invocation ng Marina Terado. Let's put ourselves in silence and we allow ourselves to be inspired by the good deeds of Saint Joseph, our dear patron, and all together we pray in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Almighty Father, may your goodness and love be present amongst us. We give you thanks for this day when we can joyfully celebrate the feast of Saint Joseph, together as a community, together as a family of the city government of Alaminos, being united today, one vision, one people, soaring high towards progress and prosperity. Lord, we are your people, who reach out this day, each with a commitment for the common good and welfare of our city. Today is our day of thanksgiving and joyfulness. We thank you once of all to remind us to be very thankful for all the blessings and graces we receive each day and all throughout the year. Loving Father, make us sensitive to the needs of others, especially the less privileged, and make us feel that the blessings we receive brings us closer to your heart when we are able to give and are able to share. Merciful Father, we put our full trust in you, who makes all good things possible. We continue to seek your guidance and divine intervention through the intercession of our dear Saint Joseph and our Blessed Virgin Mary in all our endeavors geared towards a more progressive and prosperous city and the success of the Canary Islands Parao Festival 2018. And so, our loving Father, make us rise above our weaknesses, our sinfulness, selfishness, and indifferences. Make us stewards of our beloved city, emulating Saint Joseph as just steward of our church. We ask all of this for your greater glory through your Son, Jesus Christ. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem. Mahal na po tayo maupo. Ayan, alam ko po, ang panahon ay umiinit na po ng umiinit, kaya siguro makakatahan natin na po simulan ng ating po activity ngayong umaga ito. Ayan. But before that, of course, ay
reserve ka na. Kasi hindi ka gumigising ng maaga para
Ayan, thank you so much sa University of Luzon, Jordan Beautiful. Palakpakan po natin! Wala kayo mas wala sa palakpakan po dyan. Ayan, sana next year tayo nito yung drum and competition. Okay. Thank you so much again, University of Luzon. Maraming salamat po sa unit po ninyo na pagpunta rito sa lungsod po ng Alaminos para po sa ating nakisahan. Okay, and bago ko po tawagan ng magsaseta po dito sa harapan, syempre, andito rin po pala si manager natin si Ma'am Chloe sa SM, Ma'am, good morning po. Ayan, sorry ma'am. And now, mayroon na po ang executive chairman ng Hot Talents for our Festival 2018, Ma'am Michelle Season Celentera para sa kanyang opening remarks para sa po natin. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa ngalan po ng lokal na pamahalaan ng Alaminos City at ng ating butihing mayor, Honorable Arthur Excelente, malubog ko po kayong pinabati ngayong umagang ito ng araw ng kapistahan ng aming lungsod at patron na si San Jose. Nais ko rin po batiin ang event chairman ng Civic Military Parade and Globe Parade at street dancing na si Sir Ray Ibarra at Ma'am Catherine Pamba at lahat ng technical crew na naging puno abala sa preparasyon ng event na ito. Maraming salamat po sa lahat ng ahensya ng gobyerno, private and business sectors, participating schools, our barangay councils, pati na rin po sa aming mga kasamahan sa LGU at mga miyembro ng aming sangguniang panlunsod na pinamumunuan po ni Vice Mayor Jose Antonio Perez na nakilahok sa aming civic military at barangay road parade. Kami po sa lokal na pamahalaan ng Alaminos City ay tuwang-tuwa sa suporta at aktibong pakikisama ninyo sa mga programa at aktibidad ng ating Ama ng Bayan. Kaya po mula sa amin, maraming salamat po ulit sa inyong partisipasyon. Muli po, good luck sa aming mga participants at magandang umaga sa aming lahat. Naway pagpalain po tayo lahat ng buong may kapal. There you go. Maraming salamat po, Ma'am Michelle. Siguro na ating overall chairman para Talents for our festival. Para po natin si Ma'am Michelle. Ayan, wala pa pong tulong yan. Pero kung naman natin, kahit walang tulong, maganda pa rin. Ma'am Michelle, maraming salamat po. Alam po, excited na ang lahat. Dahil na natin mga contestant. Kabado na para sa ating street dance competition. Pero bago po ang lahat, pakinig po na po tayo sa mensahe po ng ating Vice Mayor Anton Perez para po sa kanyang festival message. Palapag po natin si Vice Mayor Anton Perez. Maraming salamat, Perezan. Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po. Happy Fiesta po, Alaminos. Sa ating mahal na mayor, Mayor Arthur Excelente, palakpakan po natin. Kasama ko si Ma'am Chloe, ang ating City Council, sa ating isang City Kagawad, nandito po sila, ang ating Executive Chairman, ang Hot Talents for our Festival, Ma'am Michelle Season Celentera, lahat po ng department heads, lahat ng government units, civic organizations, business, establishments, cooperatives, barangays, national agencies, our non-honorarians and duties, all years, lahat ng bisita, ang PNP, uniform, and non-uniform personnel, isang magandang umaga at pagpagpalang umaga sa ating lahat. Una po, nais ko lang magbatiin kayo lahat at isang happy Fiesta. Ngayon po ay isang magandang pagkakataon, isang panahon upang tayo ay magpasalamat sa taong nakaraan at sa taong parating dito po sa ating lungsod. Panahon ng kasiyahan, naghanda po ating mga pamahalaan ng maraming events saan po mag-enjoy po kayo lahat bilang mga kasamahan mamamayan sa ating lungsod at hiyakayanin ang inyong mga bisita at ang pamilya galing sa ibang lugar. Panahon na rin po ito
na mag-enjoy po tayo bilang isang lungsod, ipakita po natin na sama-sama po tayo tumutulong at nagtatrabaho para po sa ating mahal na lungsod. Sa ating patron, St. Joseph, magpasalamat po tayo sa lahat po ng biyaya binigay po sa atin ng ating Panginoon. Sa ngalan po ng Sangguniang Pangungsod ng ating Alaminos, manonood po tayo ng mga presentation po at sayo ng ating mga high school at PSU at Congress ngayong umaga. Makikita po natin ang mga kabataan, makikita po natin ang programa po dito po sa ating lungsod. Napakaganda at napakaliwanag po ang magiging future po natin sa ating lungsod. Muli, sa ngalan po ng Sangguniang Pangungsod, kasama ko po ang elected na konsehal ngayong umaga nito. Happy Fiesta Alaminos, mabuhay po kayo lahat at magandang umaga po. Thank you so much. Vice Mayor Anton Perez, palapakapo natin. Ayan. Kung kanina po pinawagin ko natin dito sa harapan yung ating executive chairman po ng ating Parang Festival. Alam namin naman po mga ating po chief executive po ng City Government of Alaminos. Wala rin po tulong namin po yan. Ang napakasikat po, Mayor Adrian Celeste, Maraming salamat, Lord. Ang magandang umaga po sa ating lahat. Naitsika na po ang ating mensahe. Ngayon po umaga ito, talagang po excited na tayo lahat at naiinitan na ang ating mga participants. Magpasalamat na lang po ako dahil ang usapan namin ni Vice ngayon ito, sabi ko 53 minutes tayo para hindi na natin maantala ang ating okasyon. So, sa lahat po ng mga opisyales ng gobyerno na nandito po sa araw na ito, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa tradisyon na ginagawa po ng ating lungsod. Ito po yung kapistahan ng ating minamahal na lungsod. So, una-una, samahan niyo po akong magpasalamat sa ating pong may kapal, lalong-lalo na po sa ating minamahal na patron, na ngayon po araw na ito ay pinagdiwang natin ang ating fiesta ni San Jose. Palakpakan po natin ang ating mga patron at sama-sama tayo magpasalamat sa kanya sa lahat ng mga biyaya na natanggap natin noong mga nakaraang araw at sana sama-sama po tayo lalo palakasin ang ating pagdadapat at pagmamahal sa pambansa na sana yung mga susunod na mga araw pa ay lalong mas maraming mga biyaya, kasiyahan ang tatanggapin ng ating minamahal na lungsod. So, ako po nagpapasalamat sa tatlong board of judges na nandito sa araw na ito. Sila po ay namin pa sa napakalayang lugar. Gusto ko pong bigyan po at pati si Sir Modesto Palalo, ang Chief Operating Officer ng Department of Tourism. Siya po ang ating kapartner dito sa lungsod ng Alaminos last year. Nandito na naman. So, maraming salamat, sir. Si Mr. Rodel Joso, sir, salamat sa pagpunta. At si Mr. Alan Alcantara, sir, maraming salamat sa pagpunta. Muli, sa lahat ng mga participants sa Street Dancing Competition, panalo po kayo lahat. Maraming salamat, napakalaking contribution ang ibigay ninyo sa kasiyahan ng ating kapistahan na ngayong taon. Mabuhay po kayo, mabuhay po tayo lahat, mabuhay po ang ating lungsod, mabuhay po ang ating naman na patron na si Senyor San Jose. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat po kay Sir Mayor Arthur Celeste. Alam ko po harap nga po kayo excited na at maraming na po kanina na kailangan po magsimula ng training na po. So, Sir Benjamin, pakilala na po naman namin mga judges ngayong umaga. Ang ating first judge
Kabataan. He is also the trainer of Teatro San Lavi, and he's the trainer and coordinator of Corn Festival of Santo Tomas, and he's currently the senior high school subject head at the Cipriano Treviñas National High School in Alcala, Pangasinan. Ladies and gentlemen, from San Tomas, Pangasinan, our second judge, Mr. Alan N. Alcantara. Our next judge, the head of the board of judges, the 25 years na po siya ng patapaw po sa Department of Tourism Region 1. Graduate of Masters in Government Management at Pamalantasan ng Lungsod ng Maynila, and also the graduate of Masters in Growth and Development at Korea Development Institute, Institutional School for Public Policy. Ladies and gentlemen, our third judge and the head of the board of judges, please welcome Mr. Modesto D. Manolo. Palakpakan natin. Okay, sasabihin na po yung ating mga board of judges. Alam mo, sasabihin na po sila. But before we start the court, nais na po namin inform ang mga contestants na meron lamang kayong 3 minutes para mag-set up and 5 minutes para sa inyong performance. Okay po? And of course, Masabi na rin po natin ngayon at nandyan ang ating criteria for judging. For the showdown, overall performance and choreography, ito ang binupo po ng precision and coordination, fluency, alignment, balance, focus, protection, rhythmic, creativity, and artistry of steps, formation, and expression, 40%. and of course, for the costume and props, which includes the visual element and appropriateness of costumes and props, or the artistic choice of color and style, effective use of props relevant to the interpretation of the theme, we have 30%. And for the theme concept, which includes the relevance of the festival theme as interpreted in music, dance movement, and artistic expression, we have 20%. And Of course, sa ating pong audience impact, we have 10% for a total of 100%. And of course, we would also like to tell everyone na ating pong mga judges po para po sa ating clothes ay, ano din po, sila po yung nagmasid po kanina para sa mga clothes po natin. Ang ating pong mga judges ay sila Architect Leon Kuo, Architect Jeremy Valdez, and Architect Artemio Ancheta. Ayan. Good morning po sa ating pong mga judges po para po sa ating clothes parade. good morning po. And again, bago po magsimula, nais po namin i-invite lahat ng mga contestants na hindi po kayo allowed na isigaw o sabihin ang inyong school para po sa fairness ng ating judging. Okay, of course, kayo ay tatawagin lang po namin kayo to contestant number or team number. Okay po? Okay, so ready na po ba lahat? At ang ating mga tanong, ang Sitans Kaibigan! Okay. Meron kasi na mag-set up sa short na meron sa 3 minutes para mag-set up. Okay? Meron po tayo oras from LGU. Ayan. O sige, bago po patawagin natin ang ating unang kalawang kasama pa. Handa na po ba lahat? Palakpakan po natin ulit ang ating pong 2018 Sitans Competition! Alright! Ayan na po ang magdala natin. So ready na po. Ang ating pong first group to perform ay pwede na po mag-ready sa kanila na po. Your timer starts now. Again, ulitin natin, ang lahat po ng contestants ay meron lamang 3 minutes para mag-set up at meron silang 5 minutes para sa kanilang performance. Pero once hindi mo
kanilang school. Sabihin kay Madam Casey. Masaluloy po yung orasan po natin ng ating pong mga Tawagin mo si Casey. performers. Ma'am Casey. Meron pong 3 minutes set up po. Bakit 5 na siya ng 5? 5 minutes. Ayan. 5 na siya ng 5. 6 na siya. Alam mo, excited na lahat ng mga nandito na kung sino ang mga kapalinado ngayon. Sir Lawrence Zimo, Sabihin ko kay Casey. ang bilang magsabi pero enjoy po ang lahat ng shares nila na po. Mag-enjoy po lahat ng mga tao na para sa ating 2018 dance competition. Ha? 2 minutes, time remaining. Na-briefing daw mada. Siyempre, yung repetition na ano pa. So yung susunod po na magpe-perform, magandang po dahil natin po walang 3 minutes na set up time. Last 1 minute and 30 seconds. Golden West. 1 minute, 15 seconds. Yan, costume nila. Last 1 minute. Kasi ano, that na-practice si Korean Taga-Bulinaw yan. Kaya nakarin. 45 Galing seconds. sa Bulinaw yung mga gamit nila. Di ba yun ang sabi ko kay ano rin yun? Maganda na yung pag-ikot rin na 30 seconds. Okay, ito na ating first entry. Once again, ladies and gentlemen, please welcome entry number 1.
pulot po at pakikinig sa ating mga kalat na lahat po na ating mga nagamit. Bilang respeto po sa ating mga susunod na pagkakas. Ayan, so yung susunod po na grupo, mag-ready lang po. I will give you up to time para po mag-record ng mga 3 minutes. Pero hanggang na kayo, your time will start sooner. Okay? Hindi ka ano. So ngayon na excited, sir, sa photo, parang paki-check yung karangan yung mga daan dyan para malabas sila. Pag-iusap naman po, huwag po lang nilalaman yung exit ng mga performers para mag-sponsor ang ating competition. Maraming salamat po. Alam ko namin na nais nyo rin makapanood. Nakita nyo lahat ay mga gamit. Lahat po ng mga gamit, pagdala na po doon sa kabilang side. Dapat ipunta na Try. ito. Gagamitin ang ito. Susunod. Dapat ipagawa. Hindi pwedeng mag-stop sa kanya. Okay, again, magaling lang ang ating next lesson. Kung sa natin mga audience, kahit mainit, record nandito sila. Opo, yes. Pakipagdala po ang inyong mga gamit, ha? Because tama po tayo. And of course, we would like to acknowledge our additional sponsors for today's event. Maraming salamat po sa alayan yung mga aluminium. Maraming salamat po kay Miss Rita and Pamela. Sa mga aluminium. Ako po, Recording Station Alabama News, GP Bukite, Johnny Alaminos, Nepomar Alaminos, Pepper Play Pizza, and Monterio Hotel Alaminos City. thank you so much po sa pag-sponsor po namin sa ating pong event ngayong araw na ito. Ayan. And again, nais ko lang i-remind kayo na kung sino man ang mga kamag-anak ninyo, kaibigan, mahal sa buhay, na hindi makapunta dito po sa ating event area, pwede po sila manood sa official Facebook account ng ating City Mayor Arthur F. Celeste. Ang pangalan po niya sa Facebook ay Arthur F. Celeste. Hanapin nyo lang po na sa search button ng inyong cellular phone or laptop at mapapanood po nila na live ang ating Street Dance Competition 2018. Okay, our next group, your timer starts now. Again, binigyan po sila ng 3 minutes para mag-set up. Okay? Ayan. Please, lamang po yan. Alam mo sir, mahirap ang street dancing. Mas mahirap siya sa ibang mga performers. Kaya dito, iniisip mo yung ingay, yung lakaran na pangakaw para sa parada. Kaya naman, palagpakan natin ang lahat po ng mga contestants sa kanyang good powers na binuhos para sa ating street dancing competition. Opo, at syempre po, ay hindi na po sana natin patatagin po ang ating pong event ngayon dahil talagang sadyang napakainit po kapag umabot po ang ating pong oras ng panandalian. At syempre, Sir Benjan, ang ating prize ngayon para sa mga champions sa ating street dance competition ay tatanggap ng 50,000 pesos! Of course, ayan, mula sa city government po ng lungsod po ng Alaminos. Sino kaya ang mag-uwi sa record? Excited na akong malaman kung sino ang mananalo. At syempre, katapos na ng ating entry number 1, may naghahanap na po ang ating entry number 2. Time remaining 1 minute and 30 seconds. 1 minute 30 seconds. Ayan. Kailan kaya may street dance na nakapaan? Pag tumilig na talaga tapos ang istose na nakapaa sila puro makakalila ng mga kalautangan hindi mapagkagalaw. Sobrang hirap sa record. Last 1 minute! Again, ulitin mo namin kapag ready na kayo, ang senyas po kay Sir Ray Limara. Okay, and then si Sir Ray po ang magsisenyas sa amin kung okay na lahat. Okay? Once again, ladies and gentlemen, please welcome entry number 2.
ngayong umaga. At syempre, mabatiin po muli namin ang ating mga list of sponsors ngayong umaga ito. Ang ating Global Alliance, Miss Via Electroma, Johnny Radio, Akosol, The Link Station, Alamin City, Miss Jinky Pumile. Johnny Radio, Never More, Alamin City, Play Data, and Ontario, Hotel Alliance. Maraming salamat po sa inyo. Yes, Sir Roy. Paano ba na, Sir Roy? Wala ba naman mas street dancing before? Di ba? Nagdaan sa street dito, dalawang hindi gawin. Hindi gawin. Sobrang hirap, sobrang init, and sobrang sobrang pag-asa talaga ng loob, Sir Roy. Again, sa ating last round sa 10 number 2, pakilusap po, pakicheck po kung meron po may iiwan ng mga gamit or tala. Ito po ay respeto sa ating susunod na alam po. Yung mga nakakala po na sa mga talaga, pwede makatulong na lang po. Marami po kasi itong mga sa ating next performance. Maraming salamat po. Thank you so much. And natulog sa mga performance, makakaisip po doon sa kanan namin, okay? Right side po na kayo, ako po sa mga area. Jollibee, doon po ang ating buong naisip. Ayan. Okay, so nag-enjoy mo na lahat! Mahinit. Sabi ito mo na, mahinit. Okay. Sino ay iitan? Kami, nakasal! Mahal sa Jollibee! Malaman nila mo kayo. Dito mo yan sa amin ko sa Leo Mark. Okay, mag-explain tayo sa Jollibee. Alam nila. Opo, ayan. At syempre, pwede tayo muna tuloy sa ating Amazon Ribbon Extension. Alam nila City, alam mo, Miss Jinky Pumile. At syempre, kapag nandun tayo, pwede ko na sa photo, pwede pizza. Of course, at pwede na mapapahinga sa Ontario Hotel, Alaminos. Ayan na, pwede na ating pakita naman sponsors na yung umagang ito. Para naman mula sa Roy, kasama natin ang ating network, ating sponsor network, Alamin City, kung nasaan tayo ngayon. Oo, syempre. And of course, sa Global Alliance and Miss Via Electroma. And, by the way, ibalik po natin kayo ulit sa ating mga events to ngayong mga susunod po ng mga araw. Okay? So, ang ating next group, ang ating third group, your timer starts now. Ayan, nagkakaroon na sa Sir Roy. Pwede tayo sa mga uwan kay Sir Roy. Wala na tayo ng street dancing before at hindi dito sa Alaminos. Sa Baguio City. Yes, sa Baguio City. Actually, sa Baguio City, pero nire-represent namin yung mga nagkakaroon sa mga college ako. Sa Aliwan Christmas, Sir Roy. Alam mo yung Aliwan? Yun yung mother of all street dancing competitions. So, hindi naman yung sa kanya. Sa Manila po, sa Kirion Grandstand. Ayun, alam ko, malamig. Sobrang haba ng break. Already from 1 p.m. hanggang gabi. Tuloy ko talaga yung paralan kasi doon lahat ng mga magagaling na sinilas sa buong Pilipinas. Wala ka namin yung ilo, binagyan, 6 years na. Pero ang haba. Pero sa kanya, nag-break kami nakapahan with all the party ways na mga sobrang hirap, sobrang init. Kaya naman talaga alam mo kung gaano mahirap maging performer ako sa street dancing competition. Kaya para naman natin, lahat na natin mga contestants and of course, ang ilang mga coaches na COVID, ang mga kanilang trainers, Ibibigay talaga ang mag-train at mag-perform sa kalagitnaan natin ang araw. So, palakpakan po natin ang ating mga performers ngayong umagang ito. and of course, every na itong Emperor Queen, Yana Inez. Yan, 1 minute 20 seconds time remaining. Please go ahead and go sit down to right here. Everything is okay, and then you can call your group to perform. Ayan. Okay, okay na. Listen, surrender. Already na ating entry number 3, so let's give it up for entry number 3. Madam.
Ayan, mahabang sila po kasi. Siyempre, pasasalamat po ulit namin ang ating mga sponsor ngayon. Ang mga ko, arawan na sa Blue Alliance, Crispy at Papua, Something, awareness. ano po sa urbanization, Ilocos City, Herman City, Something, awareness. Leopard, Alabama City, Broccoli pizza. and of course, Monterrey Hotel in Alaminos. Ayan, maraming salamat po sa pag-sponsor po ng ating event. Maraming umalang ko. And of course, ang ating mga city mayor, mga presidente, thank you po sa ating mga event po na dito sa Nusipuro ng Alaminos. Ayan, nag-exit na siya. Entry number 4 with Tyler Summers now. Para sa atin na mga lahat, ang gusto namin makikita ang Virginia Court Judge habang natin ang ibahandaan ang next entry. For first, meron tayong showdown or overall performance in choreography, 40%. And for the costumes and props, we have 30%. Theme concept, we have 20%. Audience impact, 10% for total. 100%. Ang galing po mga ay. Perfect. Perfect. Yes. Ang entry po nito ay pang-apat. At meron po tayong 6 na entries ngayong umalang ito. Sir Benjan, ang ating mga panulan ay 50,000 pesos. ayun naman. Alam niyo na, Sir Benjan, kagabi, yung mga ako ito ay nagpa-practice na po itong mga bata. Tayo. Ang hindi lang po na serious po ako in the morning, meron pa rin po mga nagpa-practice po dito po sa ating Bolagan for today's event. Correct, sir. Alam mo lang, hindi po dito po tao sa Evo kasi nakita ko nga na sobrang ingay, talagang lahat naghahanda, nagkaroon ng final rehearsal para sa kanilang performance. Siyempre, ayaw pa talaga. Of course, siyempre gusto ko rin pasalamatan lahat ng mga participating schools and agencies na sumali ngayon. And our timer remaining is 1 minute and 15 seconds. Okay! Sir Benjan, ready na natin yung number 4. Hey naman! Pagkakita natin entry number 4!
yung mga performers, stand pa rin ako, wag mo muna sila umuwi at wag mo muna magbibihis. Ayan. Dahil na ba, sorry? Okay, sorry, hindi ako sila nakaisip. At syempre, dahil dyan, ang sponsor natin ay ulan ng Jollibee, kami ay Jollibee Burger. Thank you so much, Jollibee. Ayan. At ang ating mga ipang sponsors, ang sa Global Alaminas, of course, Miss Tia Navarra, Jollibee Alaminos, ang pasok ko, Regional Station, help visit United in the City, Jollibee Alaminos, Denmark, Alaminos City, Portland Pizza, and Golden Rio Hotel in Alaminos. Ayan, television. Yes, sir. Kung natin na natin yung bigay naman ng Shopee natin. Ayan, niluluto ko nila yung halo-halo. Niluluto ko. Okay. Ayan, isa na rin, nakikipagsigahan. Okay, gusto mo mga kaya doon? Survey? Hello, you ladies. Okay, please group, your power starts now. Balik kami yung sinasabi mo kanina, sir. Kagabi pa lang ang nag-iwan. Ayaw ka namin tao yung pangalo at saka yung hero nila. Kaya yun, after number 1, at yung sisigaw na sa NYC, yung sigaw nila, David Lee, yung saya, yung tuwa, yung iyak, na ano yung show na tapos na sila. Tapos yung performance sila. Oo, naman na sila po ay iuyan at excited at daming chances na nila. Nakikita na nag-testing sa akin, excited din siya. Ayan. Alam mo, nag-testing nga ako, kaya nito mga to. So, kung sila na ay, kung yung mga nag-testing pinapakala na pala natin mga performers, ngayong araw na ito. Ayan. Napakalaga na talaga ng street dancing competition, sir Lloyd. Kasi sa street dancing, dito hina-highlight ang festival, ang product, o yung patronship ng isang lugar. Kaya naman, maganda na hindi mawala ang street dancing competition sa kahit na saang lugar. Diba, Sir Lloyd? Oo, at paalala ko, yes, ako pala na alam niyo sa'yo, dito sa kombinasyon, yes, sino ba yan ang makapakain? Hindi ako nakakombinasyon. Ito ang nakakombinasyon, sabi nga nila, ako na yung kesa sa barangay, pumunta lang nila. So, kesa ng kombinasyon, hindi makakanta, ilan lang. Kaya bakit ako sa libertad nila eh. Oo. At siyempre, magkakaya ni Parto ko ngayon, March 24. Ayan, last 1 minute and 5 seconds. Last 1 minute and 5 seconds. Time remaining. Yes, sir, Lord, sa March 24, meron tayong youth night sa Luha Park. Yan, mga kaibigan ito, si Donang Ariada, ang Facebook page, and then siya ng performance sa Showtime. At siyempre, kasama ko na ng silent century. At syempre, ang naging famous, naging training sa Facebook na si Diego, o mas inasagot na niya mga na Marco. Last 30 seconds. Time ready. Please leave the announcing na to, sir. Ladies and gentlemen,
magiging posible ang ating event ngayong umaga kung hindi po dahil sa inyo. Maraming salamat po sa inyo dito. Alam ko na sa City Honor na kapag yung mga fans na ng City Mayor. Arthur F. Celeste. Okay. Ayan, yung last grupo natin na perform ngayon, hindi na po kayo mag-exit. After your performance, you can maybe look for a place where you stay. At nakapalakan na rin namin yung mga ibang groups na nag-perform. Pero yung mga props ninyo, ilabas ninyo. Okay? Yung mga awal na makakailangan namin. At saka yung mga old na yung mga trainers nyo, ilabas na rin. Tapos maganda sana sa gawin kapag hindi na sila lahat, nakasasayaw sila na 16 pounds sa sabay-sabay. O diba? Parang unison dance lahat. Na mga trainers. Lahat ng mga trainers na nun. Oo, sila na unity and Ay, buntis ka. Papabusog ka lang. Okay. So, lahat sa mga tawa, pamanaw natin. Alam ko, medyo may hindi na, makatakakani na. Makatakit na po sa panayan. Dati ko mapupunti ako eh. Dahil lang sa sinitan sa iyo, hindi na ako, hindi na bumalik ko kumutihan. Okay na po. Your cover starts now. alam mo sir, guys, gusto ko nyo ng mga street dance dahil hindi lang yung entertain ka sa sayaw, kundi mangyari mo sa tuktok, sa mga pagkatakas, makukuha yung kursul, ng course, yung mga nakawang competitive, napakalalang yung mga props, di ba? Kaya naman hindi imposible gumawin ng ganito maraming mga nanonood ngayon. Alam mo sa mga street dance streamer na mamamaya yung mga dances natin. Habang nagkakakas sila mga kawin, ang mga gawin sila sa kasada nila sila mga sayaw. Okay, meron pa na sila street dance effect pa ano. Okay. Tayo natin, last 2 minutes. Last 2 minutes. So again, after the performance, lahat po ng ating mga props ilabas. Lahat po ng mga dancers, they can stay inside the quadrangle. Yung mga nakulang nag-perform kanina, pwede po kayo bumalik at bumanap ng pwesto po ninyo ng sarili ng hali. Makasama rin po natin kayo for the announcement of winners. Pero siyempre, yung mga props po, iwanan na po ninyo doon sa labas po ng quadrangle. Yes, sir, Gordon, ang mga mananalo po, ngayon tayo ay mag-huli na 50,000 pesos! Yes. Kung may sumisigaw sa harapan mo, oso, palalakas yung mga itong sumisigaw sa harapan ko. Last 1 minute, 20 seconds. Okay? So lahat na po yan, lahat sa nagrupo na mo, itong hanap mo ngayon. Ano yung nagrupo ko? Lahat siya, mas marami pa rin yung basic. O kasi nagkailangan kasi kaya ganyan. Okay? Okay na? Let's give it up for entry number 6!
tulungan naman natin ng mga tulungan na naiwan ko ng inyong grupo. Ayan, at syempre, lahat ng props, yan po. Lahat ng props, yan po lang ang BSU. Ang hinahayaan po lahat ng mga entries nila, entry number 1 to 5, maaaring ko lang po bumalik po tayo dito para sa announcement ng ating winner. Of course, this is the like to thank our board of judges for today. Sir Lieutenant Joso, Sir Modesto Bolon, and Sir Alan Alcantara para po sa ating state dance competition. Maraming salamat po for coming. Naging sa akin, Sir Dory, ang pinakamahirap na part sa lahat, syempre. Oo, at syempre, bago po natin i-announce ang kanilang Kaya mata, kaya ang mga nanalo po ngayong araw na to. At syempre, ibibigay po muna natin ang kanilang mga class of appreciation. Pero maya-maya na po yan. Pagkatapos po po nila yung kanilang appreciation. Of course, para sa ating mga patuloy na pasakali, papagiging po natin ang ating mga sponsors po ngayong umagang ito. Okay, para po sa entry number 1, maaari ko lamang na bumalik kayo dito. Meron po si Sir Ray para isa-inyas kung saan po kayo pupwesto. Entry number 1, entry number 2, 3, 4, 5, and 6. Okay, dire-diretso po yan. Ilabas mo muna natin yung mga props po natin, ating mga bata, pwede na kayo mag-stay. Dito mo sa mga pangatanggal. Ulitin mo na rin ang inyong komposisyon mula sa tapat ng Western Union. Yan, sa mga police, doon po ang contestant number 1, and then sa tabi na contestant number 2, number 3, number 4, and number 5. Okay, number 6. At syempre, habang tinatagalik. Okay. Tubig. Okay. So, entry number 1. Is it number 1? What group are you? Number 2. Dito ba number 2? Dito na po kayo sa may talking na. Talking na rin kasama niya. Entry number 2. Okay, so, pag-i-assistant sila sa rin at mag-awag tayo ng class of appreciation. Pasahin po natin ang ating mga class of appreciation to the unit of our board of judges. Pasahin po ang mga naman po ng ating mga class of appreciation. Republic of the Philippines, Province of Pangasinan, City of Alaminos, awards this plaque of appreciation in grateful appreciation of receiving the presents for all the wisdom and wonderful support as judge, reached significantly higher than the successful outcome of the Western Pangasinan Street Dance Competition 2018 held at Central Business District Alaminos City, Pangasinan. Given this 19th day of March 2018 at Alaminos City, Pangasinan, signed our City Mayor, Arthur F. Therefore, we ask our City Mayor and our City Vice Mayor to please award our class of appreciation. And of course, our councilors who are present here today. Please, sir, come forward. Ma'am Michelle, sama rin po kayo sa awarding mo ng ating pong class. Our first judge is Sir Lieutenant Joso. May I ask also the beauty queens to please stand up and join us in front. Our beauty queens, please come forward so that you can acknowledge the picture also. Okay. Thank you so much, Judge Lieutenant Joso. Our second judge is Mr. Alan Alcantara.
MBC General. Of course, our third judge and the head of the board of judges, Sir Modesto Valori. Sir, please stay. Yung tatlong judges, tawagin natin yung tatlong judges. Sir Rel. Okay! Ready na ba sa warning? Ay, kulang ng sigaw. Asan ang mga judges? Ay, wala pa? Wala? Okay, that's our entry number 1! Entry number 1! Wala pa! Entry number 2! Ayan! Pwede na siguro magiging story na talaga naman ng ano. Okay, pwede na siguro ano. Kasi ito naman yung mga judges hindi nga ano. So we have our entry number 2, we have San Vicente National High School! Ay, kulang ng sigaw. Sabi nila, pag manila daw ang sigaw, hindi naman na ano. San Vicente National High School! Asan ang mga third group natin? Asan ang third group natin na sila? Okay, let's hear in the council, Peter San Vicente High School! Ayun naman. At ang kanilang entry number 4, RFC National High School! Entry number 5, we have Ilan National High School! And of course, last but not least, entry number 6, Pakistan State University! Ang ganda na dito na tawag ko the best. Kaya hindi na mas bago the best, kumain at magkula. O sige, ikaw na lang gusto niya ako. From Lawrence Sanchez! Ang lakas! Ang lakas ng sigaw. Thank you so much. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-stay na manonood. Maraming salamat po sa mag-stay at aming mga init. Maraming salamat po. Ayan, sinasabi niyo po! Ano mga mga sigaw? Hindi mo magaling! Ano ba? Sumunod! Ano sumunod? Okay, once again, I'd like to thank the sponsors for the Street Dance Competition. Maraming salamat po. Alliance of Global Alamines and Miss Gia M. Pahora, Shouting Alameda City. Aquas Walker Filling Station, Alameda City, headed by Miss Jinky Humilde. Join me, Alaminos, Nepomart, Alameda City, Purple Plate Pizza, and Monterio Hotel Alaminos. Yan! Okay, announcement po. Pag tinawag po namin yung grupo ninyo for the winning, okay, lumapit po dito sa harapan na doon na natin sa kita. Okay, so pag tinawag namin yung grupo ninyo mga mananalo, lalapit po yung grupo kayo magkakalaro dyan, lumapit po kayo ito kanyang mayor. Ano? Okay? Okay, and the answer card, we're going to take a para mag-tapos
po ng awards. Tuloy na po dito sa stage para po sa rin ng cash prize. Okay? Nakikita mo, yung principal po, yung principal. Ayan, yung principal ng this school. Ako ng principal ng school na to. Para sa international school. O yung leader. Please come forward. Step forward ng leader. Okay? Yung leader ng bawat school, please step forward. Pagkakalala na yung mga principal sa bawat school, yung mga nandito principal. Yes, mga kasalamat. Kaya nakikita namin masalamatan lahat. Thank you po sa participation. Okay, pagkakita lang po, sir, mga principal, para mo sa mga award. Ang ating pong second round, ready! Ang natanong po ng 20,000 pesos and trophy para po sa ating second round. Sir, ready ba yan? Hindi ka nakasama? Okay, second round! Boxing! Para naman ng 20,000 pesos! Para na sila sa okay, para sa sila sa university, nakatapos sila 20,000 pesos in cash and a trophy. Para sa sila. Meron po sa kabila mga ladies and gentlemen, sa kabila naman, sa kabila ng sali. Doon sa kabila ng sali. Hurry up! Doon sa kabila ng sali, walang tao. Sir, ayaw na ng lipat. Gusto niya mabilis sa kailangan. Sa kabila. Okay, pakibisa lang po para kasi mainit na po sa ako. Okay? Pakibisa po. Ang President Station University ay mag-uwi po ng 20,000 pesos. Okay. Yung representative ko ng PSU, pakisahin ito, pakisahin. Okay na lang salamat po. Pwede na para ibubulan. Sasabihin natin. Sigaw ang ating boys! Run! Sinasabihin! Sigaw ang number! Boys, run! Ang request na naman ay makakabuhay po ng 30,000 pesos. Okay? Ready na po? Okay, ang first round ay entry number ang City Hindi naman naman mag-excuse ka dyan. Ano yung sige sa akin? Sino yung nag-get? Nagsisigaw ka dyan. Wala na! Hindi naman na kailangan! Wala na iiyak kayo! Ano na yun? Please,
Our representative po na alam sila sa John Representative please sign. Sir, pag-usap sa saya. Ito na sa iyo, bumuli ang tuloy! Hindi pa kami nanalo. Thank you so much po mga kaisa. Thank you so much mga kapatid. Our mayor, mga kapatid. Thank you so much po. Sa lahat po ng mga dito,